What's up mga kabsat? Good afternoon. Sa mga bago dito, welcome. Ngayon, I will show you how to assemble and disassemble a 45 caliber 1911 pistol. First, tandaan yung 4 gun safety rules. Ang una, consider every gun as loaded. So, second, keep trigger straight and off the trigger until you are ready to shoot. So, yung trigger finger mo, naka-straight lang doon sa trigger. Huwag mo muna ipasok doon sa trigger hanggat hindi ka magputok. Third, do not point a gun at anything you do not intend to shoot. So, fourth, be sure of your target and what is around it. Okay. First, what you have to do is remove magazine, cock 3 times, check the chamber kung may nakalagay na bala, and then para masigurado ka, tanggalin bala sa magazine, and then pwede mo na siyang linisan. So, ito yung basic. Para mag-assemble, gano'n din yung gagawin. Kung ano yung huling ginawa, yun yung unang gagawin. Ilagay mo yung barrel. The spring, then ilagay mo ito, ikak mo na lang muna, mas madali. Yan. Yan. Dapat itapat mo dun sa butas yung nandun sa loob na barrel niya, tsaka mo i-shoot ito, shoot mo ito, then yan, ganun mo, push mo ganun, then ikak mo para maitapat doon sa butas na konting gewang dito sa yan, tapos balik. Tapos para para mag-stable siya, safety mo lang, then ganun na naman. So, ibalik mo ito. Yan, tapos ibalik mo, pakaliwa na naman. Tapos, i-shoot mo ito. Yan, so balik mo ganyan. Yan, ibalik na. Ganun lang kasimple. Okay, so paano naman tayo mag-load ng magazine? Yan, doon natin ganyan. Hawakan mong ganyan. Yan, load mo. Ready to shoot.
thank you for watching and next time ipakita ko naman sa inyo ang advanced na pag-disassemble ng 45 caliber. So like, subscribe. So bye-bye mga kabsat. See you again. See you again. See you again.